ready na tayong pag-usapan ang pangalawang strategy natin dito sa ating series of videos entitled Special Problem Solving Strategy. So last time, ang inaral natin ay paano mag-solve ng problem by working backwards. Ngayon naman sa video na to, try natin gumamit ng table o list sa pag-solve ng mga word problems. Meron tayong example dito. Allow me to zoom in. Basahin natin ang sabi dito, the Excel Cable Company has a monthly fee of $32. Hindi ko na nilocalize yung example. Mas madali kasi pag dollars, mas kaunti yung digits. And an additional charge of $8 naman for each premium channel. Meanwhile, yung isang company, Best Cable Company naman has a monthly fee of $26 and an additional charge of $10 para sa bawat premium channel. Ang tanong sa atin, for what number of premium channels will the total monthly subscription fee for two cable companies be the same? Highlight natin yon. Ang goal natin, malaman ilang subscription or ilang premium channel lang dapat na mapanood mo for both companies para maging patas, maging equal yung dapat na bayaran. Because obviously, they don't share the same monthly fee. $32 para sa Excel, $26 naman para sa Best. Ganun din para sa presyo ng bawat premium channel. $8 lang para sa Excel, $10 naman on the other hand para sa Best Cable Company. Ngayon, solve natin itong problem na to by making a list. Pwede rin sabihin table. Pero yung idea is just ilatag mo lahat ng information. Makakatulong sa'yo para ma-solve yung problem. So, gusto natin munang malaman ay kung ilang premium channel. So, number of premium channel. Hindi gusto ko siya sa baba. And then, gusto nating i-compare yung sa Excel at yung sa Best. Okay, ililista lang muna natin. Dito tayo sa baba. Kung merong isang premium channel lang na papanooran si customer, para sa Excel, ang dapat niyang bayaran ay yung $32 na fixed rate, monthly fixed rate, added by isang $8. Kasi isa lang yung premium channel na pinanood niya. Correct? Meanwhile, para sa Best, that's $26 added by isang $10. Pwede natin i-multiply yan by 10. Minumultiply ko kasi mamaya gagawin na natin 2 premium channels, 3 premium channels, and so on. Hanggang sa makita natin pang ilang premium channel magiging parehas yung dapat na bayaran. Simplify natin yan. Sa Excel, 32 plus, this is just 8, right? So exactly $40 yan. Para naman sa Best, this is 26 plus 10 times 1 is just 10, so 36. Obviously, mas mura pa rin sa Best so far. Gawin nating dalawang premium channels na. So sa Excel, monthly fee, $32. Ngayon, yung 8 times 2 na. Kasi dalawang premium channels na ang papanoorin mo at $8 yun per premium channel. Simplify natin yan. 8 times 2 will now be 16. So meron ka ditong magiging $48. For Best Cable Company, on the other hand, you have 26, yung monthly na fixed rate nila. Tapos times 2 na yung 10. So ngayon meron kang 46. Uy, malapit na. Pero lamang pa rin si Excel. Mas mura pa rin. $2 si Best. Paano kung tatlo? $32 na fixed rate ni Excel. Ngayon times 3 mo si 8. Meron ka ng 24. So total of $56. Para naman sa Best Cable Company, yung 26 na monthly na fixed rate. Ngayon times 3 mo ngayon yung $10 na singil nila per premium channel. You would have 30 plus 26. Look at that. Nagawa nating mahanap. Ilang premium channels ang dapat panoorin para maging patas ang babayaran. So, the answer is 3, which is, dun sa options natin, ayun, letter C siya. So, that's how you solve a problem by making a list or a table.